makulay na buhay mga kabeli. So, nandito tayo sa bahay. Ano meron ngayon, Mi? Ano, birthday ni Bunso. Yan, birthday ni Bunso. Ngayon, nagpapakulay ng buhok si Mrs. Kabeli. Oo, ito po yung ano yung pamangkin ko nandito eh. So, Kabeli, yan, birthday ng Bunso ko. So, Happy birthday. napakagandang anak ni Kabeli. So, lahat yan, mga Kabeli, pag anak mo, natural, di mo pwede sabihin pangit. Lahat yan, maganda. Maganda, Mrs. Hello po mga Abeli. Pasensya na po. So, Kabeli, silipin natin Birthday ko si birthday girl. Happy birthday to you. Yun o, wagang gising. Bis na. Saan tayo ngayon? Ewan. Happy birthday, nak. Love you, love you. Okay, mama, bis ka na. Okay, mga Beli, ayan. Tapos may bisita tayo, mga Beli. Yan, nandito si Michael, saka si Nanay. Yan. Thank you, Kuya JN, Ate Sally, and Tita Bakani. Yan. Sakto po. Pasok, Ken. Michael, may ngipin na. Kamusta? Merry Christmas, Happy New Year. Ano bang balita sa atin? Wala, ito pa rin. Ganun pa rin. Bagong Merry ngipin Christmas na. sa inyo lahat. Shoutout mo yung mga Kuya Roy, Ate Gemma mo, Kuya Aris, Ate Jo, Ate Gemma, Kuya Aris. Tita Marie, Tita, yan. Tita Marie, shoutout po. Happy New Year, Merry Christmas po. saka sino pa ba nakalimutan ko? Kuya Rod, Merry Yan, Christmas. Kuya Rod. Yan. Love you po. Yan, thank you. Thank you So, po. nanay po ni Michael. So, anong ginagawa mo dito? Mamas ko po. Namamas ko ka. Pasok ka doon. No? Sa mga Beli, nandito sila, Michael. Michael, ito galing kay Ate Rosalie, no? Ay, pinuntahan na. Saka Kuya Jay. Galing sa Batangas. Thank you po Ay, sa inyo. Sambales. Sorry, Sambales. Nasa isip ko kasi ang Batangas, may event ulit Galing tayo. sila San Diego. Thank you po, From San Merry Diego. Christmas po. Kapatid ni Ate Rosana mo. Maraming salamat po. Chef, thank you din po. Merry Christmas and happy birthday, Nadine. Ganda na ngipin mo ah. Meron akong pinapustiso ni Chef. Ayos, Michael. At least may improvement. Tapos nanay ni Michael. Ayan na, Tita Susan Bacane. Maraming salamat. So, nanay, nagbigay ng pamasko si Tita Susan Bacane ng 2,000 sa inyo. Salamat po. Ayan. Salamat po. Okay. Tita Susan Bacane, thank you ah. Thank you po, Tita Susan. Yeah. Thank you po. Merry Christmas po, Happy New Year. Yan, Mami Jo. Thank you po. Okay mga kabeli, samahan nyo kami ngayong araw na to dahil birthday ng aking napakagandang anak. So yun, tignan natin kung saan kami makakarating. So nagyaya ng Skyruns tong bata. Yan, dalhin natin. Tapos bukas, Christmas party ng mga kabeli natin. So 31. Kasama na rin po yung doon, parang family reunion na rin namin. Nag-invite tayo ng mga kamag-anak. Okay, kita-kita tayo kung saan namin gagawin yung party ng aking magandang anak. Si Bunso, si Ayla. Thank you. So mga beli, biyahe tayo. So SM Pampanga. So doon nagyaya si Bunso. Happy birthday, Bunso. Ang ganda-ganda mo. Happy birthday, Ayla. Angela. Ay. Sino ba? Yan, kasama yung dalawang mga pogi. Ayaw may iwan. Yan, mga Abeli. Hello po. Kumusta naman yung cake ka na? Ang cake nila din pinagawa ko po sa pamangkin ko. Yun. Tayo mga beli, biyahe tayo. So yan, samahan nyo kami sa araw na to. Birthday ate. Meeting ni... Ako sa'yo natatawa. So yan mga beli, nasa San Fernando, Pampanga na tayo. Ayun, malapit na tayo sa SM Pampanga. Sa birthday girl ni Bunso. Birthday girl ni Bunso. Birthday girl. Birthday girl. Birthday girl. Bunso, happy birthday. Anong wish mo? Ayan na siya. Anong wish mo daw na? Hindi ko pa alam. Ano Ikaw, ano yung wish mo, Clark? Si Clark ba yan? Oo. Hindi mo alam yung wish. Okay mga beli, so dito nag-request yung bata. Tapos gustong kumain sa Yaki Mix. Ang problema, magwa-1 na pala, cut off na to. Pili ka na lang ng iba na. SM Pampanga.
SM pa. Fernando na po. SM San Fernando na tayo mga kabeli. Pasyal day. Birthday day. So yun mga kabeli, nasa SM na tayo. Holiday. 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 December 30. Rizal Day. So mga kabeli, holiday ngayon, Rizal Day. Kaya si Ayla is Rizalinda. So, nasaan ba siya? Tataas? Hindi, yun. Sige na, hintayin ka na. So, nakakain na. Ha? Dala-dala yung mga aso nila mga baby. So, yun din, Yaki Mix. Tanong ka kung di pa tapos yung cut-off. Mga baby, magtatanong lang tayo. Monday, holiday, rate 8:39. Oh, no pet allowed. Paano yan? Diyan na lang siya? Pwede yata dun. Ate, saan pwedeng iwan yung mga alaga? Dito lang po sila. Kung gusto nyo po, meron po tayo dito sa tabi po ng BPI. May pet shop po doon. Di, pwede naman sila dyan. Ayos po. Ayun. Okay. Walang cut-off. Bali, hanggang 3 po kami, pero yung last serving po namin is 2.5. Pasok pa rin kami. Sige, table for 4. And wait month po sila sir. Nga siya. Pahiram na lang po ako ng documents or Then may dalang ID? Naku, patay. Wala siyang ID. hindi po siya mga avails. Yun, mga bere. Hindi ma-avail si Nadine. November. Sakop pa ba yung November? Hindi po, for December na po. December. Tanungin ko lang mami niya. Bali yung dog po, yun na lang po. Okay, mga bere. Nandito na sila misis. So, yung mga doggy dito daw sa loob na. So, pasok na tayo. Ay na po tayo. Jackie Mix. Yaki Mix, Ito po ni Nadine. Pampanga. So, birthday month. Yung ID ni Nadine, mi? Ayun nga yun. Ano pa? Bawal po yung Opo, dito lang po sa... Hello po. Ayan mga belly, dito na tayo. Dito. Gusto niyo dito, mi? Saan niyo gusto? Ano lang tayo? Dyan na lang, para malapit. So yung mga belly, last time ba dito si Nadine? Ay hindi, si Angela, no? Birthday ni Angela, mga belly. Ang daming tao, mga belly. So mga belly, holiday kasi ngayon kaya maraming tao. Yung mga belly, pwede na tayong kumuha. Din, tara na. Ay na na. Ay, nak, thank you kay Tita Nanette mo. Nagpadalang pang birthday mo. Thank you po, Tita Nanet. Thank you, Tita Nanette. Kain na tayo? Mga belly, kuha na tayo. Oh, samgyupsal na. So, Skyruns. Bukas na yung Skyruns na? Ay, parang madami. Marami ng tao eh. No? Dati sakay tayo Yun, na. ha? Ayun. Sakay ko na. Walang Yoko. kailangan. So, yung food, ito na yung mga belly. Kumpaw chicken. Beef broccoli. Tofu. Soup. Ano sa'yo na? May mga plato kuha ka na. Yaki Mix. Spicy pork ribs. Chicken.
Yun, chicken feet mga beli. Steamed pork siomai. Fried mantou. Tempura. Ano na? Mahilig talaga sa sushi. Sir, meron sushi? Sushi, sir. Ha? Ay, sashimi pala. Plato na lang po. Sashimi na. Sir, pagidagdagan na ba? Thank you. Sushi, curry, ano. Yumak na o ginger, masarap yan. Wasabi mga beri. Wala akong masabi. Sir, ito yung sa akin. Okay, Mabel, ito na po. Yung kimchi. Delikado. Babalikan na lang natin mga Mabel. May kuha mo ang kimchi. Hipon, ngayon mga beli, ano. Tabi tayo din. Ayaw niya mag ano, ano matawag doon? Ito, yung yaw-yaw. Kuha ka. Tanggalin mo yung cellphone ni mami niya. Bunso, nasa si ate. May wasabi to ha, ba niyo naman. Hop. May wasabi yan ha. Ba't ito inihipan? So mga beli, wala pa sila ate. So kami muna ni Bunso. Kamay. Mukbang tayo. Sakay ka sa ride. Yo. Mainit na ba to? So mga beli, kumuha tayo. So pang grill to eh. Ano, saan punta? Walang rice on. May ano mag-rice, wala muna. Hindi ako sanay kasi na walang rice. Ayan. Ito na, pwede na yan. Ako. Ah, sige. At konti lang yung dito. May mamaya hindi maubos eh. Sarap na ito niya. Sino
Yan kaya meron din siya. Wala. Ano na? Sarap mga Beli. Kimchi. Ate, oh. Sabi niya susawan. Nagsabi niya ano rin. Ito rin mo. Hmm. Ang dami nung sashimi mo. Sashimi? Dami niya nilagay sa akin. Nagkasama ba? Di ko ka lang. Baka di ko maubos. Oo nga. Kain po mga Beni. Kain po, kain. Kakimik. Happy birthday, Nadine. Happy birthday. So may cake siya na sasakyan mga Beli. Kami nga po ibaglo na. Ang dami naman na. Ang dami anak. Tama na yan. Kung mami hindi natin maubos. Pwede naman umulit. Kanina sa gutom na gutom ako mga Beli. Kumain kami ng chichirya nila din sa sasakyan. Kaya yan, parang busog na ako. Kain ka kanina ng suman. Oo nga pala, kumain tayo suman. Ba't tayo? Ha? Ngayon pa lang ako magsisimula. Wala nga daw bukang ko din. Kahapon. Ayun mga Beli, nakarami na kami. Happy birthday, Ayla! I-grill ko ka. Grill. Hina. Ang hina eh. May na yung griller. Sir, pwede pala kasan yung grill. Sagad na yan. Medyo Sagad na daw yan. Dito. Ayan. Medyo parang, pero lumakas na ng konti. I-monitor sa ilalim mga Beli. Thank you. See you. Mga Beli, kinanta na happy birthday Nadine. Happy birthday, Ayla. Happy birthday natin. Ay, Nadine. And Nasha. 10 years old na po. Happy birthday, happy birthday. Day to you. Yay! Oh, bunso. Ikaw lang may birthday. Alagyan na yung alagyan iba. Tumitingin siya sa iba mga Beli, akala niya ibang tao yung kinantahan. Oh, thank you para sa mga kabeli namin. Sa mga kabeli. Yung mga kabeli natin. Thank you po. Thank you po. Kuya Jun, Tita Nanet, Kuya Jun, Tita Nanet, Tita Sita, Tita Sita, Tito Roy, Tita Gemma, Ate Jo, Ate Jo, Tito Aris, Tito Aris, Tito Rod, Tito Rod, yan, Mami Jo, Mami Jo, Tita Maring, Tita Marie, yan, sino pa? Ate Ellen, Leslie. yan, Angela Sigma. Ate Nanet. Ate Nanet, Tita Nanet naman. Dito. Yan, Mami Jo, Ate Jo, yan, Tita Jo, yan. Hey mga Beli, maraming salamat. Anong flavor sa'yo, Tin? Sabi. Mga Beli, Ilang round na yun? may pilale. Nagustuhan ko to. Sa labas lang, mahal ko. Ano flavor?
Crep po. Tapos tatlong flavor. Strawberry, blueberry, tsaka banana. Anong flavor sa'yo? Strawberry. Kuya, isang strawberry, tapos isang blueberry po. Opo, okay lang po. Ayan mga kabeli, ice cream naman po. Tapos may halo-halo po dito for dessert. Ayan, halo-halo. Okay. Tapos, ayan, ice cream. Flavor ube, ito pong mango po, at saka chocolate. Blueberry. Apa. Yun. Ay, ito po pala magkahalo. Anong flavor ba sa'yo? Magkahalo. So yung mga beli, last call na sa food. So kailangan na natin kumuha ulit. Kukuha pa tayo. Ay, busog na po. Sashimi Mga lang bata ako. nagpapaluto ng ay, pancake daw. Ayan eh, dessert nila. Ayun, may gumawa. Ayun. Sarap. Sarap. Sabi, may ice cream na rin siya. Hindi, kuha ulit tayo. Last call eh. Pwede naman tayo tumambay. Lagi cellphone ko na ano dyan. Kaya yung bag ni mami. Last call. Hindi, kaya mo sa susi. Naiya na ako. Sabi mo dagdagan na. Ayun o, doon sa counter doon. Hindi na yan. Basta lagyan mo nga happy birthday sa taas. Request lang. Happy birthday ah. Ha? Lalagyan natin happy birthday para naman kahit wala kang cake eh. Nasa kotse yung cake mo. Last call na kuha ka na. Last call na tayo. Basta na yung last call niya sa food lang. Dito, okay pa. Ha? Ice cream? Hindi, dito kasama sa last call yung ice cream. Dito lang. Kuya, pwede pa ba ako? Hindi ka na Hindi na kumikibo si Kuya. Nakalimang ulit ka na. Ayos lang. Opo. Tumisa tayo. Ako bahala dyan. Nakaapat na tao, no? Sige po. Wala na yung ano, dimsum mga beli. Sir. Hello. Sir, baka may gusto kayo shoutout. Nasa kabeli po kaya. Welcome to Happy New Year. Thank you po. Happy New Year too. Pag ganyan ginakaya mo kasi para hindi ka napupusog niyo. Kasi nga fish. Oo, Kaya hindi fish. siya talaga mahalang mapupulot. Isa Hindi, pa. hindi mabigat sa tiyan niya. Hindi mabigat. So, ano ba yun? Parang dinadala mo ganun. Ano ba? Ayan po. Thank you, thank you. Sa akin na ta? Kaya na yan. Ito lang naman eh. Okay na ako. Isasawan, di wala ka na sausawan. Meron, wala na ba? Mga beli, wala na tayong sausawan. So, gagawa tayong sauce. So mga beli, dito sulit yung mga bata. So kahit tayo lang masulit natin. Si Angela pala nasulit. Si Ayla hindi sulit. Wasabi. Wasabi, wala akong masabi. Tikuman, ketchup.
Ayun na. Ayos, Mi. Si Daddy. Mimi. Eh, gusto ko. Gusto ko to eh. Gusto niya nga yan. Yan lang nga yung... Sakali, mabili yan ng mahal sa labas eh. Sashimi. Ang isang order niya nasa 500 data. No, Mi. Akin to first time. Hello po. Shout out po sa inyo. Nasa Kabeli po tayo. So yung mga belly, tapos na tayong kumain. Wait lang. So yung mga belly, tapos na tayong kumain. Ayan si Mrs. Kabeli. So iniwan na kami ng dalawa. Nagpunta doon sa laruan ko ng mga aso. So dinala yung mga alaga nila doon sa laruan ng aso. Yun o, dami pa nakapila. Okay mga belly, puntahan lang natin mga bata. Ay mga belly, mga viewers from Makabebe, Pampanga, shoutout. Shoutout nyo na, gusto nyo shoutout nyo mga poli. Shoutout kang ngalan Jay. Shoutout kay ED Simbulan na hindi sumama sa amin. Saan kayo sa Makabebe? Adon Tete. Ha? Kabel Tete. Ayan. So ano, bato lang lali. Ayan, ano. Thank you. Okay mga belly, okay na. So mga viewers, nakilala tayo. Mga kabataan, Mga sa mga bebe. yan, mga belly. Oh. Ha? Tawag ko sa SS. So holiday kasi ngayon mga kabeli, kaya maraming tao. Nasaan? Adi sa'yo, piling tao sa loob. Daming tao, lalo na sa Skyruns, Mi. Andun lahat yung mga bata. Pinasok yung mga aso nila dyan. Andyan. Ayan sila oh. Oh, bakit hindi naglalaro? Ang tapat eh. Ang tapat. Nakakain ka oh. Ayaw naman maglaro. Play dog, dali. Hey. Tinatamad yung aso o tinatamad yung mayawak? Yung aso, kama oh. Taas. Ay, si Clarky. Mga hindi sana eh. Naman si Clark. Puro lang gusto nasa kulungan. Yes, si Clark. Mga beli maliit si Clark, mas matanda. Tapos yung bata, si Gio. Oh. Takot si Gio, takot. Pero pag sa bahay, ang taas ng tumalon. Kaya po talaga after, sa Philippines, after Christmas, maraming holiday pa po. Okay na? Magkabayad doon? Wala. Walang bayad yun? Pati tissue. O, balik kayo muna. Pabantayan muna. Kailangan may bantay. Kailangan may bantay. Daming tao. Uy, Angel's Pizza. Pang thumbnail, happy birthday! So mga beli, nasa Skyruns na tayo. So yan ang gusto ni Bunso eh. Dami. Ferris wheel. So ito yung Skyruns Pampanga. Teka lang. Yan, dito ka. Diyan ka nasa gitna din. Yan. Yan, dalawa natin. Game, sama ako.
May ikaw. Ayos! Ayos mga kabeli! Naksakay ka dun sa ano ba yun? Drop tower. Dito malakas noon, president. Ba't di nyo inano sila Clark? Ganun no, para... Dapat pinainom yun eh. Din, sakay kayo dyan ah. Sakay kami doon. Dedo no, drop tower. Kasi sasama ka. Ayoko. Ayaw mo sakay tayo. Train. Ayoko. Kayo na lang. Train lang yun. Train. You know, baby. Tara na. Ito, bomb car. Yan, pwede ako dito. Kaya ako niyan. Diyan ako. Katakot. Wala yung mag-iina. Nanubuhan na niya. Ayun sila. Ang galing ah. Carousel. Ay, sorry. Nasa si Mami? Tignan nyo yun, baka mawala siya. Saan kayo? Ayan na ko. Look poster. Ayaw mo dyan? Yun o. Wow. Amazing. May dito lang ako sa carousel, di ako pwede sa ano. Yun o, kakatakot niya. Ay, Diyos ko po. Ay, Diyos ko po. Hawak kayo, baka kayo malaglag. Pampanga Eye, Sky Circle. Gear shifter. Gear shifter. Sa Pampanga na yan. Din, saan punta? Road trip. Vroom, vroom. Very grabe pila. Oh. Mula dyan hanggang dun, ayun, nakikita niyo mga tao na yun. Ito ata yun, yung mga pila. Anong pila? Ang mga
Beli, meron na silang ticket. Ayun na, sasakay na. Nag-ride all you ka, napakahaba ng pila. Ride all you can mga Beli. Ano nga ba? Hanggang dun, paikot. O, ano na lang po yun? Ano unahin natin? Bump car. Bump car daw. Ay, ito na muna. Ayan o. Ang init pa dyan, anak. Mamaya kayo Eh, di ano dyan. muna, yung... Ano muna? Namamaliya. Ano ba yung order niya? In order, ano, yung express train. Eh, dun ako sa Gusto ano. niya yung field runner. Bala kaiwan ka namin. Bibili ko ulit. Field runner. Pangalan niya. Roller coaster. Yung... Ito, ay. Eh, paano yung express? Eh, sayang naman kung walang gagamit mo. Hindi nga, sasakay nga din ako ulit. Ah, okay. Kasama din ako. Pwede din ba may kasama yan? Huwag kang magsisigaw doon. Bawal. Pero hindi mataas, di ba? Konti Kahit lang. nag-wag. Ate, meron yung, ano, sobrang Ay, May, yung field. So ayun mga Beli, nandito na. Pipila na yung magkapatid. Yun o, taas nun. May, ba't di ka kumuha ng ticket nun? Ayoko doon, natatakot Hmm? na ako eh. Ayoko na. Hindi ko na kaya. Kala ko doon sila sa may loop eh. Sa loop. Yan, sasakay-sakay kayo dyan. Tapos sisigaw-sigaw kayo. Yun. Sigaw na sigaw. Field runner. Hindi ko na kaya. Nakasakay na tayo dati sa ganyan sa Star City. Once ko lang yun na sinakyan. Oo. Nakapikit pa ako talaga. Haba ng pila. Sasakay ka ba dyan? Je, Gusto ko pero parang natatakot. yung mga cellphone niya baka malaglag ah. Ito, bump car na lang eh. Hindi naman, kaya lang maipit siya natin. Train nga yung train na lang. Yung mga Beli, super biking. Kaway mo na, Je. Din. Akin na yung ibang ticket mo. Oo, bigay mo muna kay mami. Kuhanin mo muna yung ticket na kailangan mo. Ano man yung neto? Basta ano yun. Ito ba yung field runner? field runner yan. Hindi nga sure. So, mga Beli, nakasakay na yung magkapatid. May piyok-piyok pa kayo. Din! Yung cellphone niya mga malaglagan. Mga Beli, si Ayla, first time yung sumakay na ganun. Panoorin natin pagsampa rito. Nasa harapan pa sila. Sila po yung nasa harapan mga Beli. Ay, against the light pa. Yeah! Pero nakakabigas yan. Si Angelo. Yeah! Oh, si Bunso, ano lang. Si Bunso, enjoy na enjoy. Si ate naman sigaw na sigaw. Dalawang ikot pala rito. Haba ng mga nakapila sa mga Beli mo, puro kabataan. Yeah! Then, okay. Sa mga Beli, sila Angela na yan. Yun, tigisa sila oh.
Si Angela. Si Ayla nandun, si Angela yung nakadilaw na cart. Hindi makagap si ate. Yun, ginagapan na ate. Si Bea! Nakakatawa yung mga bata. Kung yung bata tayo, hindi na natin magawa yung ganyan. Flat. Dito, diretso lang. Atras ka lang, atras eh. Ikot na ikot si Bunso. Yun, nakadiretso rin. Tawa. Babag ka. Ay si ate talagang binabangga na eh. Magrin na. At si Bunso. Buti na lang, tapos na sila dyan. Haba na ng pila dito sa kabila, dumami na yung tao. Hapon na eh. Hapon na kasi, hindi na mainit. Kanina mainit pa eh. So yun mga beli, oh, nakakatakot oh. Dami ng tao mga beli. Din, saan kayo? Scooter ni? Scooter natin, oh, na. Scooter. Nakatakot po. Hindi mo ako mapapasakay dyan mo eh. Second ano na. May di ka kakayanin yan doon. naman yun. Ayun ba? Kala ko yun eh. Reset. Ay, sorry po. Dati kayo sinasakyan mo sa loob ng mall. Ate, di kaya siya? Joke lang ate. Ay. Ay galing. Oh. Wala ating preno ha. Ikutin lang ka. Nakadanda na makadanda. Dahan-dahan kayo ha. Baka maka-ano kayo ng bata. Preno to na ka. Ay, dahan-dahan na. Makatama kayo. Bunso. Ay, isa pa. Ate, kaway-kaway. So ayan mga beli, ginabi na tayo. Hapon na pala. Hapon pa lang. 5:30. Sa haba ng pila. Nag-enjoy yung magkapatid mga beli. Di bagay sa'yo, Daddy. Ay. Yo, nag-enjoy si Daddy. So yung mga beli, lumipat na yung mga bata. So anong tawag dito? Night road trip. Night road trip mga beli.
Karera yan, ha? Ha? Karera. Sine-charge ko eh. Ay, walang pila. Wala. Buti pa dito. Kaya sabi ko nga, busin na dito yung ano nila. Beli, ang haba ng pila, daming tao, lalo na yung mga kabataan. Namasyal. Woo! Ang tuloy niyan dyan, dahan-dahan. Din, dahan-dahan din. Sige, malayo po. Hindi, depende sa'yo. Din. Dito may nakakatakot dito yung huwag mo pasasakyan, huwag mo nga yung mga bata dyan. Hindi, takot yun. Bit sa tiyan yan. Oo nga eh. Yabang. Ay, mo din na namin. Asa sa kasahan. Di kuryente din siya may. Sina-charge ba? Yung battery. Mahal sila. Kaya Beli, naglaro si Nadine. Kasama yung props na. Kasama yan po. Mayroon pong number siya. Pag-add lang po natin, nakakuha kayo na 4 points. Apat na. Kung mga Beli, kailangan makaapat siya. Wala ka na lang dito. 2 points na para dito. Tapos yung number na yun na pag-add data yan. Winner! Yun. Thank you po. Sabi mo kaya daw. Nakakuha po kayo, sir, ng 4 points din. Small prize. Meron na points mo. Ito yun. 4 points. Sir, meron na po kayo dito. 2 points na lang para dito. Baka gusto niyo mag-continue. Hindi na, okay na yan. Okay na po. Winner! Thank you. 300 na yun, ha? Ito rin na.
Lahat yung ano lang, nasa gitna, hindi kasama yung pula. Pero yung plain pwede. Kaya yung isa lang. Ito yung lang, ha? Isa lang, ha? Isa lang. Ito may isa pa na. Yes, bawal ko magkuha rin sa bakit natin. Uy, yun! Ay, huwag kasi mo ang palaban, ha? Bawal. Nakakabangan yan. Di makashoot si Bunso. Walay na. Let's go. So yan mga bere, tatapusin na namin yung birthday ni Ayla. Thank you ka na. Thank you po. So mga bere, hanggang dito na lang yung birthday ng bunso ko. Maraming salamat, ate. Thank you po. Thank you po, mga Belly. Okay, God bless Happy all. New Year, mga Belly. Yan, pagod sa mamamasyal mga bere. So Ginabilang thank po you. kami. Bunso, love you. So mga bere, dahil birthday ni Ayla, may cake siya. Yan, nandito kami sa NLEX. Happy birthday, ganda. Happy birthday, ganda. Yeah. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, ganda. Thank you. Ipagload na ganda. Beli, blow the candle na namin dahil natutunaw yung cake. Naiwan namin sa sasakyan. Naiwan sa sasakyan, bawal na may pasok doon sa pinuntahan natin restaurant kanina. Buti o yan. So para bukas sana yan eh. Oo, bukas yun. Ganda. Okay.